Hello guys, good morning. Welcome back to my channel. Ngayon, explain ko sa inyo ano yung pinagkaiba ng Windows 10 na OEM to Windows 10 na full pack. So, unahin natin ito guys. Ito yung Windows 10 Pro 64-bit. So, ito guys, version 2004. So, ang tawag nito dito sa ganitong box, pag ganito yung packaging guys, hindi siya full pack. Ibig sabihin, one time installation lang. And pag nasira yung computer mo, i-reinstall mo ulit. O i-install mo ulit sa iba, hindi na siya tatanggapin. Kasi nagamit mo na. Ito yung pinaibahan nito. Yung OEI DVD siya na one pack and OEM. Yan. OEM. Yan siya guys. Kita nyo ba? OEM System Builder License. So, kung saan, isang basis mo lang ito magagamit. So, pag na-install nyo na, yun na. So, unlike dito guys, sa Windows 10 Pro na full pack, kapag ito in-install nyo sa computer nyo, nasira yung computer nyo, pwede nyo i-transfer o pwede nyo ulit i-install o pwede nyo ulit i-transfer sa another computer. Diba, nasira yung computer mo, tapos bumili ka ng bago. So, pwede mo itong i-install ulit. Unlike dito, hindi. Ito yung tinatawag na full pack. Windows Pro full pack. Pag ganito yung packaging, ayan, presentable at maganda yung box niya. So, ito yung full pack version nila ng Windows 10 Pro, guys. So, alata naman ninyo kung ano yung difference ng dalawa. Kapag bumili kayo ng Windows 10 OS nyo, guys, dito na kayo sa full pack kasi anytime na masira yung computer nyo, pwede nyo i-reinstall and pwede nyo i-install sa ibang computer. Unlike dito, hindi. Isahan lang yung installation nya, guys. So, ipapakita ko muna yung laman nito nung OEM. Buksan natin, guys. So, ito siya, guys. Meron siyang CD. At meron nakalagay dito yung license key niya. Ayan guys. Ang tawag sa kanya is Windows 10. Windows 10 Pro for OEM software. So, meron tong CD sa loob. Guys. Ayan. Ayan guys. So, na. So, ito guys. Meron tong CD sa loob. So, ito siya guys. Ganito yung CD niya sa loob. So, ganun yung laman niya guys. So, ito yung OEM. Dito naman tayo guys. Ito yung bubuksan natin. Buksan naman natin itong full pack version nila. So, ayan guys, inalis ko na yung plastic cover niya. So, ito na yun guys. So, it yan to lang guys. I-slide nyo lang. So, ito yan. Then, ito na guys. Yung laman niya. Bukin na natin yung laman niya. So, ay ganito siya guys. Ito. So, ito yung kanyang manual. Ayan.
o description niya, guys. Hindi natin na yung kailangan. Ito naman yung kanyang packaging, guys. So, welcome to Windows 10. So, ito yung kanyang box. So, ito yung laman niya, guys. Hindi na siya CD, guys. USB plus drive na yung laman niya. Ayan. Ito na siya, guys. Aba, tagal maalis. So, ito na siya, guys. Meron siya nakalagay na Windows. Ayan siya, guys. So, pag ganito yung ano niya, is kulay blue yan, guys. Ibig sabihin nito, guys, yung USB port niya, 3.0. So, ilalagay mo to sa USB port na 3.0. Kapag linagay mo to sa 2.0, hindi siya babasahin yung ano mo. So, kadakli ngayon, karamihan ngayon na CPU is marami na siyang port na 3.0, guys. So, ito, guys, ilagay nyo lang dun sa ano nyo and i-boot nyo lang yung USB port na to and mag-i-install na siya, guys. Balik natin siya dito, guys. Guys, tapos, pag once na na-install nyo na, guys, meron siya ditong key. Ayan. Nandito yung license key niya. Ayan, guys. So, dito. So, hindi ko na ipapakita kalahatan kasi makita nyo, gamitin nyo. Joke lang. So, ito, guys. So, hindi ko na papakita lahat. So, ayan, guys. Nandito yung license key. Once na-install nyo na, ilagay nyo itong license key sa box. So, dito nyo siya makikita sa side na kalagay. So, guys. So, balik natin yung packaging. So, dito siya, guys. Matapos nyo ma-install, balik nyo lang dito. Then, kaya nyo dito. Ito, para safe lang siya dito, guys. So, ayan. Then, balik nyo dito. So, keep nyo po ito, box na to, after nyo ma-install sa inyong computer. Pag nasira yung computer nyo, install nyo ulit. And kung hindi nyo magamit yung computer nyo, bumili kayo ng bagong computer, magagamit nyo pa rin ito ulit. Hindi na kayo magbibili ulit ng OS, Windows 10 Pro. Unlike dito, isahan lang gamit ito. After nito magamit, wala na. So ito, magagamit mo pa. So, yun yung pinagkaiba ng full pack and sa OAM. So, thank you, guys. Sana natutunan nyo ang aking ginawa ngayong tutorial na ano yung pinagkaiba ng dalawa ng OAM and full pack version ng Windows 10. So, ayan, guys. So, mas magandang gamitin kung sa inyo is yung Windows 10 Pro na full pack. So, thank you, guys. Kung nagustuhan nyo itong aking ginawang video at payo kung paano tayo makakapili ng Windows 10 na maganda na magamit pa natin. So, kung nagustuhan nyo ito, please do like and share and comment ka and don't forget to click my subscribe button and click my bell button para ma-update kita pa sa aking pang gagawing susunod na video. See you on my next video. Bye-bye. Have a blessed day.